sulod-sulod ng butanga, masik si mama kaistoryahon. Diyos ko nak, ayan ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay wag pasubrahan. Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan, at huwag kalilimutan ng sermon ni Lex Pra.
Oke, karga. Tinindutan. Kamot-kamot dito. Ate. Ano may speaker na god? Gawas bultik ka ba? Adi na, ginahina rin ito. Mabot raman ta. Ya, karga ta. Okay. Kevler eh. Kevler. Sama nama. Buat ada